Hello everyone. Good morning. Good morning. I hope you're doing well today. Magandang gabi sa'yo. It's already 10 o'clock p.m. Manila time. It's July 14 and welcome to Coach MirandaMiner's Cryptocurrency Fundamentals Technical Charting Trader Quotient in 45 minutes. So greetings sa mga bago sa ating channel. To Glenn Lucero, hello. Alfred Agbayani, Mariel Garcia, Trip and Tep, no? Spend Sarapen, hello. EJ Barcelona, thank you. Tentacles Hex, hello. Jindro Zabanal, hello. Jessica Villanueva, of course, hello. Hey, Alfred, hello. Kamusta? Ray Christian Oracion, of course, Albert Kapinpin, thank you very much. No, Ferds or Ferdy, hello sa'yo. Good morning sa'yo at everyone is watching. Good evening everyone. I hope you're doing well today and welcome to my channel. All right, guys. Thank you as well to Nida, one of our moderators. Exena, thank you guys for all helping our channel. Our topic for today is about big picture. Ano ba itong big picture na ito? Ano ba ang ating sinasabing big picture, no? Guys, bilang inyong coach and mentor, iniisip ko kailangan ko kayong turuan kung paano tumingin ng big picture, no? I wanted to be able to make sure alam mo tong part na to, no? Hindi lang tayo nag-zoom in lagi sa Bitcoin, no? Ano yung mga other important inflation factors? Ano ba yung mga big picture? Ano ba yung mga macroeconomic factors, no? I will try to make it very simple for you para at least alam mo at meron kang gamit na information, no? Bakit ba si Coach MirandaMiner may konting alam dito, no? Because si Coach MirandaMiner ay ang inyong pong lingkod ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-take ng MBA sa isang napakagandang universidad at tayo po ay tinuruan tumingin ng big picture ng macroeconomic factors, no? So susubukan ko na i-explain sa iyo ano po ba ang macroeconomic factors at ano po ang ibig sabihin nito sa ating Bitcoin. What does it mean to the Bitcoin? Alright, start tayo ng mabilis, no? So alright, let's do this. Alright, so kahapon nagkaroon ng maraming updates in terms of inflationary impact, no? As of the Wall Street Journal news kanina, sabi ng malaking headline, inflation accelerates again in June as the economic recovery continues, no? May mga factors na nagda-drive ng inflation at ano ba ang inflation sa Tagalog? Ito ay nangangahulugang pagtaas ng mga bilihin, no? In a very layman's term. Ito ay pagtaas ng presyo ng mga bilihin. So tumaas daw as per the economic recovery sa US, mas gumaganda yung ekonomiya, mas tumataas yung presyo ng mga bilihin, no? Ang mga bilihin pwedeng mga basic goods and commodities, services, etc. Dahil sa inflation na to, ang Philippines stock market is also nag-correct, no? Most recently, the Philippines stock market also corrected, no? If you will notice, this is actually one of the screenshot ng pinaka-latest na chart na untog ito sa 7,000 points. And currently, Philippines Stock Exchange Index is currently at 6870. No? Nag-correct yan from the 7,000 points from 7,000 points ng ating PSEI, nag-correct po sa 6870, no? Bakit kaya sila nag-correct? Ano yung mga macroeconomic factors, no? Alright, if we also further look into, let's try to look into the Nasdaq Index. Nasdaq Index is equivalent to our PSEI, no? Nasdaq Index is the totality of the top 100 companies in the United States that are part of the top 100. Kung baga sa Philippines, ang Philippine Stock Exchange Index is binubuo ng top 30
companies in the entire Philippines. Itong Nasdaq 100 is parang katulad din niya at um, nagkakaroon ng total na 14,997. Kung hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng 14,997 o kung hindi mo alam kung ano ibig sabihin ng 7,000 points sa PSEI, in-explain ko yan doon sa pinagkakaiba ng stock market versus cryptocurrency market, no? So ano ibig sabihin ng number na yan? Please go to that video, explain ko sa iyo na maigi doon, no? Alright, so pati ang ating stock market sa Philippines and sa ating Nasdaq 100 is also down, no? If you look at the US stock, well, nag-open sila ngayon ng green, but as of the month to date, they are still red, no? Cryptocurrency is also actually down kanina, pure red dyan. Ngayon, green na ulit ang cryptocurrency, and the US stock market is also green. One of the things that kailangan kong malaman mo is that there is a correlation between the stock market and the cryptocurrency market. Merong correlation yan. Kung tumataas ang cryptocurrency market, tumataas din po ang stock market, no? So from a US perspective, ito ay all green. Kaka-open lang ng US stock market. Obviously, morning ngayon sa United States. In Europe, they're also almost within the same range, no? Asia, tulog na ang Asia. Sila ay nag-close, no? Follow the sun model. Tulog na sila. Bukas ngayon sa Amerika at sa Europe, tulog na po ang pa-close na sa Europe actually at pa-close ngayon ang Asian market. Ito po ay negative kahapon. Alright. So, iba-iba ang takbo obviously ng stock market and cryptocurrency. However, mapapansin mo na meron silang correlation. Kapag bagsak ang stock market, pwedeng bagsak din ang cryptocurrency and vice versa. Bakit po sila bagsak kahapon? Ano ba yung headline kahapon? Sabi ng headline kahapon, napakataas ng inflation rate at maraming mga ekonomista ang nagsasabi kailangan nating labanan ang inflation rate. Tingnan muna natin ano ba ang history. Ano ba ang inflation rate na yan sa United States? Ayan. Concurrently, for this particular month 2021, ang inflation rate ay pumalo ng 4.2%, no? Ano ibig sabihin yan? Galing sa mababang inflation rate. Bakit mababa ang inflation rate ng mga panahon ng pandemya? Because walang bumibili. Walang economic activity. Konti lang ang bumibili. Ngayong nagre-recover ng economy, people are going out. They're actually trying to buy more goods and services. At dahil dyan tumataas ang presyo ng mga bilihin. At marami pang ibang factors. Hindi ko siya gagawing myopic na discussion, pero i-highlight ko lang ang mga factors na nagda-drive sa inflation, no? So, from a trend perspective, ito ay isa sa mga pinakamatataas na inflasyon for the past 10 years, no? Sabi ng maraming news, ito ay itong mga bagay nito ay dinadrive ng iba't ibang factors. All right. So, let's try to look into ano ba ang impact ng inflation or inflation sa economy. Pag tumataas ang presyo ng mga bilihin, tumataas ang interest rate ng mga bangko, no? Kailangan nilang itaas ang interest rate dahil kung hindi nila itataas ang interest rate, magkakaroon ng problema, no? Halimbawa, kung meron kang 10-year na pautang at ang interest rate mo is 2% for example, at nagkaroon ng inflation na 3%, no? Pwedeng ang mangyari yung binabayad doon sa debt servicing ng iyong pinautang for 10 years is mas maliit pa sa totoong presyo sa 10-year price ng iyong currency. For example, umutang ka ng 10,000 pesos sa interest rate na 2%. For the past 10 years, ang presyo ng 10,000 pesos mo hindi na kasing laki ng 10,000 peso noong 10 taon na nakaraan. Ito ay lumiit na because of the what you call inflation. Kung ang inflation mo is 2% per year at pagkatapos ng 10 taon, ang presyo ng 10,000 mo ay lumiit na ng almost 20%. At kung ang iyong interest rate is still 2%, halos wala ka nang binabayaran. Wala nang kinikita yung bangko. So ginagawa nila, pag nagkakaroon ng inflasyon, tumataas ang interest rate ng mga bangko sa pag-borrow, no? Another one, tumataas din ang interest rate, nagkakaroon din ng requirement for early payment of borrowings. Bakit? Siyempre, kailangan mo na i-close. I-close yung iyong borrowing, no? Kailangan mo nang pabayaran agad because yung presyo ng iyong pera, yung halaga ng iyong pera ay lumiliit, no?
Alright, another thing, uncompetitive exports at depreciation ng currency. Pag tumataas ang value ng mga bilihin, ang presyo ng pera mo ay lumiliit. Lumiliit. Pag lumiliit ang presyo ng pera mo, nakakatakot. Alright. Ano ba yung mga bansa? Ano po ba yung mga bansa na napakalaki ng inflation? Last year, 2019, no? 2019, ano po yung bansa na may napakataas na inflation? Okay? If you look into the journal ng mga economies, ang 2019 inflation, no, worst economies na may pinakamataas na inflation, nangunguna po dyan ang Venezuela. They actually devalued their money. No, they devalued their money. It was very, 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 very ugly. Very, very ugly, no? Of course, marami din po dyan ang mga African-American countries. Alright, as of 2020, ang pinaka-worst na inflation is Venezuela, followed by Zimbabwe, Sudan, Iran, Yemen, Libya, Haiti, Angola, and Lebanon. No, inflation ng Venezuela is 15,000%. No, Lebanon 17%, Angola 20%, Haiti 22%, Libya 22%, Yemen 26%, Iran 34%, Sudan 81%, Zimbabwe 319%. Kaya ang mga pera diyan billions, no, pero walang value. No, ang pera diyan mga 2 billion dollars, pero ang value lang noon is around 2,000 pesos, no? Maliliit. Yan ang epekto ng inflation. It devalues your currency. No, it devalues your currency. So, inflation is not a good indicator. Inflation is something na dapat kinokontrol ng gobyerno. Paano ba kinokontrol ang inflation? Meron tatlong paraan, no? Number 1, demand pull. Number 2, cost push. Number 3, import factors. Yung demand pull, ginagawa nito, tinataasan ng gobyerno yung taxation, pinapaliit ng gobyerno yung mga gastos, okay? Pinapaliit ng gobyerno yung borrowing para hindi tumaas ang mga interest rates, at tinataasan nila ang interest rate sa mga pinapautang nila. So, napapansin ninyo, last year, dahil walang nangungutang, because walang economic activity, ang ginagawa ng mga gobyerno, ng mga bangko, pinapaliit nila yung home loan interest rate. Pinapaliit nila yung car loan interest rate para maraming umutang. No? In this case, pag tumataas yung inflation, ginagawa ng gobyerno, they will increase the interest rate. Tataas nila yan. No? Tataas nila yan. Because sabi ko nga, kung may mga sinaunang pinautang sila, no, kailangan nilang ma-recover yung loss doon. Right? Kasi yung pera na pinutang nila 10 years ago on a fixed rate of interest, wala na yon. Mabayaran man yun ng utang, wala na siyang value. Kasi lumiit na yung value ng pera mo. No? Alright. Cost push. Ibig sabihin ng cost push, we're taking steps to reduce production cost, no, by deregulating the labor market. Pinapaliit yung mga sahod, no? They need to control the wages and prices, no? Alright, pinapaliit nila yung cost. Number 3, import factors. They reduce the quantity of imports and their price via trade policies, no? They're now regulating the importation of goods, no? They want to make sure we do internal consumption. Internal consumption, no? So, ang inflation, para malabanan yan, kailangan itaas ang interest rate, kailangan magkaroon ng control on labor cost. Bakit? Pag tinaasan mo ang sahod ng lahat ng taga-SM, iisipin ni SM, malaki ang gastos ko, I need to raise the value of my products. Magkakaroon niya ng cycle, no? Tumaas ang presyo ng trabahador, ang tumaas ang minimum wage, gagawin ni Jollibee dahil meron siyang 20,000 service crew in the Philippines. Sasabihin niya, kailangan kong itaas ang presyo ng isang hamburger. Kailangan kong itaas ang presyo ng isang value meal na Chicken Joy. No? Kailangan kong itaas yan. So it's gonna be that cycle of effect to the economy. Tataas ang presyo ng lahat ng bilihin, no? So kailangan nilang kontrolin yung sahod. Kailangan nilang kontrolin lahat yan. So tatlo, you could counter inflation by demand pull, cost push, and import factors. Alright, another one. Ano ba ang ginagawa ng inflation sa individual consumer? Okay? Anong ginagawa ng inflation? Noong 1980s, makakabili ka ng sobrang punong-puno, no? In 1,000 pesos. Noong 1980s, ang 1,000 mo, makakabili na ng isang punong-puno na grocery. No? Pagdating ng year 2000,
ang presyo ng iyong 1,000 ay ilang kilo na lang po ng galunggong ang mabibili. Halos kalahati na lang po ng shopping cart. Ngunit, ngayon 2022, ang iyong 1,000 ay magkakasya na lang sa sa tatlong uri ng isda na tigi 1 kilo. Alam ko yan kasi I do my groceries as well. Pero kung ikaw ay nagbi-Bitcoin, ang presyo ng isang punong-puno, okay, $20 isang Bitcoin, punong-puno na yan. Okay? Punong-puno ng isang grocery na pagkain. Pero nung year 2000, noong 2018, ang isang Bitcoin mo is makakabili na ng isang kotse. Ngayon, by 2030, ini-expect natin, by 2030, ang presyo ng isang Bitcoin is makakabili na ng isang mansion. No? So, ang inflation, mga kaibigan, is something that you need to be aware of. Kailangan mong malaman yan. So, anong kailangan mong gawin para hindi maapektuhan yung value ng pera mo? Kasi nga, yung pera mo, unti-unting liliit ang iyong pambili. Ang 1,000 mo nung 1980s, I know this because my grandmother is based in somewhere in the United States, no? And I know this because alam ko ang interest rate nung 1980s. Alam ko na 'yan. Malaki na ang 1,000 dati. Malaki na ang $100 dati. Napakalaki na nun. No, isang buwan na 'yun ng isang pamilya. Ngayon, ang $100 po is only 5,000 pesos. Kulang pa po yan sa isang buwan. Baka 1 linggo lang po yan. No? So, makikita mo dito sa itong very simple illustration na to by Cryptomaniacs. No? Kinuha natin sa internet yan. Na the inflation is going to silently rob you. If you put your money in the bank, okay, kikita ka ng 0.25%, no? At meron tax pa. Pagising mo kinabukasan at nakita mo na dinevalue ng bansa mo yung pera nyo, yung pera mong 1 million peso nagkaroon ng inflation rate na 20%, ang presyo po ng iyong pera is only 800,000 pesos pagkagising mo. Okay, ay yung totoong value. Okay, lumiliit yan. 40 years after, ang mabibili mo na lang sa $20 is ito na lang, konti na lang. Pero if you invested on a cryptocurrency wherein you're trying to hedge, tinatawag na hedge, no? You're trying to hedge your money in the cryptocurrency because the cryptocurrency is going not to devalue, but it will further increase its price. By 2030, yung presyo ng iyong isang punong-punong basket ng grocery is presyo na ng isang mansion. Okay? So, bilang investor, ano ang mga mapapayo ko sa iyo bilang isang investor ngayon, no? Bukod sa mag-invest ka lang sa Bitcoin, ano pa yung mga gusto kong sabihin sa iyo bilang isang investor? Sa big picture, what are the other things that I'd like to tell you? Number 1, you need to tweak your investment. You need to tweak your investment. Dapat ang iyong funds hindi lang sa isa nakalagay. No, dapat meron kang funds, dapat meron kang tinatawag na funds. And sa Pilipinas, guys, tandaan mo to ha. Sa Pilipinas, pag ikaw ay merong malaking property, no? Buti na nga lang nagkaroon ng train law. No, ang train law ngayon ginawa na lang 6%. No, ang tinatawag na estate tax. May tinatawag na tax amnesty. Estate tax amnesty, pero merong panahon 'yun. Kapag ang may-ari ng property ay namatay as early as 2015, no? 2015 earlier, sila ay hindi sakop ng train law at ang iyong babayaran sa estate tax, hindi pa kasama ang penalty, is aabot ng 20%. Okay? Kapag ang iyong property naman ay sinakop ng train law, as far as I remember is 2015 hanggang ngayon, pwede kang mag-apply ng amnesty at pwedeng maging 6% lang na babayaran mo pag na-transfer na ang isang malaking property sa'yo. So, malaki pa din yan. No? Maningil pa rin si government sa'yo, sa estate tax yan. Alright? Maraming paraan para iwasan ng estate tax. Pwede kang kumuha ng tinatawag nating insurance.
irrevocable insurance, kumuha ka niyan. No? Because the government cannot garnish that. The government cannot tax you. If it's an irrevocable insurance, when the holder of the insurance dies, it's automatically the irrevocable owner of the insurance will inherit whatever is the proceeds of the insurance without any tax. Okay. That is how you diversify. You get insurance, you get mutual funds, you get other types of investments. Labanan mo yung inflation. Labanan mo yan. No? May 1 million ka ng 5 years ago, yung 1 million mo 5 years ago is not 1 million anymore today. Ang presyo na lang ng 1 million mo 5 years ago is tumataginting na around 960,000 pesos na lang. Halos. So labanan mo yun, ilagay mo yung 1 million mo sa isang account or fund na na tumataas yung value. Labanan mo yan. Number 2, use volatility to enter equities gradually, no? Yung dollar cost averaging. Meron akong pinost sa Twitter kanina. Ang sabi ko sa Twitter kanina, pinost natin yan. Let me open it right now. Ang sabi ko dun sa post ko, when the market is fearful, you need to dollar cost average down. When the market is greedy, you need to take profits. Tanggalin mo yung initial investment mo kapag nagkaroon ka na ng 2x of your profit, no? Kapag nag-profit ka na, tanggalin mo yung initial investment mo at itaya mo na lang yung iyong kinita. And always make sure meron kang natatagong stablecoin or US dollar tether. No, sundin mo yung pinayo kong yan. No? Pag ang mga tao, for example, kanina pumalo ng 31,500 yung Bitcoin. Ang dami na tao natakot. Nagsipagbentahan. O ayan, yung mga whales bumili. Magkano na yung Bitcoin ngayon? 32,800 USDT. What happened sa mga weak hands? Ayun, iyak. 'Di ba? Iyak. Ano nangyari? Kasi natakot, binenta. 31,800, binenta yun. O, pag natakot ka, talo ka. 'Di ba? So, you use your volatility to enter the equities gradually. Use that, enter, bili. O benta sa 32,800. Alam mo ba kung magkano kinita ko today? Because of that bumaba sa 0.618, sinalo yan eh. Sinalo yan ng yung mga students ko kanina, sinalo, inaaral namin to. Sinalo yan, sinalo dito ng yan oh. Nakita mo yan, sinalo eh. Sinalo yan ng 0.618 eh. Yan oh. 0.618, sinalo dyan nag-bounce. No? Diyan po nag-bounce yan. At tumaas na naman ang tumaas. Kung hindi mo alam yung bounce na yan, hindi nagbenta ka na, natakot ka na. Kasi alam mo, hindi mo alam na may 0.618. Diba? So you need to enter the market and manage the volatility. You need to manage the volatility and be able to enter. Be able to enter. Kota na po ako today. Dami ko na pong kinita. Habang ako po ay nakakakita ng mga ganyang bounce. So yung unang trade ko po, $27 BTC. Pangalawang trade ko po, $58 sa Axie po. Nag-take profit ako ulit doon. Yung pinakahuli ko pong profit sa Axie ulit, $23 po ulit. All for today. Because may bounce po in volatility. Right? So another tip for you. Okay? Avoid chasing yields by taking credit risks, no? Wag mo ipangungutang yung pangtataya mo sa crypto. No? Kung ito ay uutangin mo, wag ka na mag-invest. Dahil ang foundation ng matatag na financial management is before ka pa, yung itataya mo sa cryptocurrency, ito ay spare money mo. Spare money. Dapat meron ka ng 6 months worth of your savings na nakatago sa bangko. Ang ibang pera mo ay naka-insurance. So if something happens to you, hindi maiiyak ang mga anak mo at pamilya mo. Meron kang insurance. Equivalent dapat ang insurance mo ang equivalent insurance mo dapat ay kasinlaki ng kinikita mo per year. So for example, ang kinikita mo per year is 1 million pesos. If something happens to you, dapat yung insurance mo can pay for that 1 year of expenses para sa maiiwan mo. Okay. Pag meron ka na nun, protect yourself, meron ka na ng health insurance, HMO, meron ka ng savings, ang gagawin mo,
Doon ka palang magsi-speculative. Actually, meron pa nga real estate investment. Doon ka palang magsi-speculative trade. Kung wag ka muna magsi-speculative trade kung wala ka pang savings. Do not do speculative trading kung wala ka pang insurance. Do not do speculative trading na ipangungutang mo, nako, por Diyos por Santo. No? Maawa ka sa pamilya mo. Okay? So tinatapat lang kita, ha, wag kang gagawa ng wag mo ipang crypto yung pagkain mo ngayong gabi. Okay? Another one, invest on short duration funds, and lastly, gold can be added in line with your asset allocation. Ito pong gold na to, hindi po yan bar na gold. Ito po ay cryptocurrency. Because after all, Bitcoin is the new liquid gold. No? So guys, napaka-powerful ng picture na to. Napaka-powerful. Sana tayong mga tatay, tayong mga ama, no, tayong mga haligi ng tahanan, tayong mga single parent din, o kaya kung ikaw ay nanay, no? Isipin mo to, guys. Isipin mo to. Huwag tayong mag-isip tulad ng mga magulang natin. No, sandwich generation sila. No, maraming mga ganyang magulang yung sandwich generation. Kumbaga, gusto nila yung anak nila, responsibilidad sila. No, yung mga anak ngayon, responsibilidad nila yung magulang nila at responsibilidad nila yung anak nila. That's a sandwich generation. Sikat na sikat yung commercial line sa Singapore. Dahil ayan ang ayaw ng mga Singaporeans. Ayaw nila ng sandwich generation. They want to retire without obliging their kids to support them. So ikaw bilang isang millennial today, parang awa mo na. Kailangan mong isipin to. Okay, ang presyo ng Bitcoin ngayon, invest ka lang, iwanan mo 10 years, pamana mo sa anak mo. Pamana mo yan. No? Hayaan mo lang siya dyan. Okay? So, because that will try to kill inflation. That will kill inflation. Marami sa inyo, yung kinausap ko before, sabi niya nga sa inyo, di ba? Yung interview natin nung Saturday, may 1 Bitcoin siya. Anong presyo ng Bitcoin noong 2015? Wala. Walang presyo. Ba't ngayon, magkano presyo ng Bitcoin ngayon? 1.6 million pesos isa. Diba? 2 months ago, 3 months ago, ang presyo ng Bitcoin magkano? Magkano presyo ng Bitcoin 3 months ago? 3 million pesos, mga kaibigan. 3 million pesos isa. Ang presyo niyan, 1,000 pesos lang noong 2014. 3 million pesos na. Magkano ang presyo niyan by 2030? Nag-fluctuate lang ngayon ng 1,000 USDT. Natakot ka na, give up mo na. Diba? That is the mindset that is a mindset na kailangan mong alisin. Sabi ko nga sa aking real talk, no? We tend to overestimate what we can do in one day. But we tend to underestimate what can we do in 10 years. Okay? So that is the very, very simplest explanation ng big picture. Ano ba ang inflation? Hindi po Pilipinas lang ang inaapektuhan ng inflation, guys. Hindi Pilipinas lang, pati US. Tinatanong ko yung mga moderators kanina, kailan ba yung pang third tranche, no? Meron kasing paparating na tranche of parang ayuda sa Pilipinas, no? Stimulus package. Meron silang lalabas na child credit, no? Every child may equivalent na marireceive silang pera, no? Kung 5 yung anak mo, they have an equivalent number of stimulus, no? So maganda 'yon. It would encourage the people to spend, no? And when there is spending in the economy prospers, no? The economy prospers. All right? So, sana may natutunan ka, no, on the first half of our program. Ang first half ng program ko ngayon is about the big picture. The big picture, because this is something that you need to know. Alright? You need to know. Nasa headline po lahat yan. Nasa headline po yan lahat, no? Nasa headline lahat yan, no? A crazy week for US stocks came with the change in the market narrative. Yung market narrative na yan, no? That is very, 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 very interesting. Alright, let's do this, no? Let's do the next half of our program into technical analysis. Teka lang, batiin ko lang yung mga nasa nanonood ngayon. Teka lang, guys, ha? Alright, let's see. Thank you, Natsuki. Ganda lang ng topic. Thank you. Milka, thank you. Alright, thank you. Okay.
Magandang ideya yan, Coach. Bitcoin ng pamana. Yeah, exactly. Exactly, di ba? Hodl lang. Natakot ka sa 1,000? At bumagsak ng 1,000, natakot. Tingnan mo, kung natakot ka sa pagbagsak ng 1,000 kanina at binenta mo yan, naipit ka na naman sa baba. Tumaas na naman siya. Tumaas na naman siya. May mga tao na marunong mag-trade na pwedeng kumita sa ganyang mga pagkakataon. Wag kang bibigay agad. Okay? Wag kang bibigay agad. Sabi ni Judex, Coach, if the country has a high inflation rate and they adopt BTC, will this save the country? It could be. No, what's happening with El Salvador? They're trying to adopt Bitcoin as a legal tender. Diba? Because in the old world, ang gold is your measurement of power, no? O ngayon, minimina na lang ngayon. Ang El Salvador, merong volcano power. O they could already mine their gold. They can now mine their liquid gold by mining. Diba? So, that could potentially save a country. But again, maraming geopolitical factors. Merong kailangan i-adapt ng bansa. Ayan ang problema ni Paraguay ngayon, guys. Tatandaan ninyo ha, today i-announce ng Paraguay ang kanilang malaking news daw. Sabi ni Paraguay, di ba yung ang news natin, no? They will announce that today. We'll see ano yung mangyayari sa headline. We will see what's gonna be happening with Paraguay today. Ngayon i-announce yan. No, baka magkaroon ng bullishness. Let's see kung anong, I don't know what are they going to announce, no? But, you know, maraming risk pa din. For example, very strong naman yung legal currency mo. In this case, the Guarani daw is a very strong legal currency. Why are they going to use a Bitcoin, no? No? But in the likes of Venezuela, no? Pagising ng mga tao doon, ang presyo ng piso nila wala ng value. Pagising ng mga tao doon, wala ng value yung pera ng 2018 kasi yung inflation ng 2018 was basahin ko the inflation of 2013 was 2,300%. 2,355%. Pagising mo, yung pera mo wala ng value. Kunwari, matanda ka na, 50 years old ka na. Meron mo, you want this sum of money na sa bangko, gusto pamana mo sa anak mo. Oh. Tapos, paggising mo kinabukasan, yung 5 million pesos mo, pamana dapat sa anak mo, ang presyo na lang ngayon ay magkano po? Nagkaroon ng inflation, let's say 20%. Yung 5 million mo, 4 million na lang. 4 million na lang. Oh, inaasahan mo, kikita dapat yung pera mo. Ay, di naging 4 million na lang. Oh, di lalo kang matanda ka na, lumiit pa yung pera mo, 'di ba? Kawawa ka naman. 'Di ba? Does that make sense? All right. Okay. So let's do this, no? Let's go with our cryptocurrency updates for today. All right. 32,812.86 is the Bitcoin kanina, bumagsak yan ng 31,800. All right, 5.45% negative for the past 7 days pero nag-recover, guys, no? Sana hindi mo binitawan yan. Type number 1 kung binitawan mo. Type number 1 kung binitawan. Kung hindi, magdiwang, mag-type number 2. Mag-type number 2 kung hindi binitawan, no? All right? Okay, greetings din sa mga nanonood ngayon, Wait lang, let me remove. Hang on a second, guys. Hang on a second. Okay. Understood. All right. So I just got a message here. May tanong lang daw. Okay. All right. So Bitcoin bumagsak 0.89%, no? And then 5.46% for the past 7 days. Kung binitawan mo yun, nako, pangit. Guys, napakapangit sa mga bumitaw, no? Sa mga bumitaw, sakit niyan. Sa mga hindi bumitaw, maraming salamat sa iyo at nakinig ka sa post ni Coach MirandaMiner. Sa post niya, no? Sabi niya kanina sa Twitter, yung mga whales ang kumakain sa mga weak hands. Huwag po kayong agad bibitaw sa coin. Tandaan mo yan, Tandaan mo sinabi ko yun. Alright, let's move on, no? Ethereum currently up at 2,000 at 1.24% but still down for the past 7 days at 15.85. Guys, tingnan mo to. Ether, 62 billion capitalization. Okay, flat na siya, nag-flat siya dyan, tandaan mo. Tingnan mo si USDC coin, 26.5 billion already.
26.5 billion already. Okay, tandaan mo yan ha, naglilipat na yung mga tao ng stablecoin. Alright, Binance Coin currently also up at 311. I will not go through all of the coins kasi lahat naman ng altcoins are following the dominance of Bitcoin. Bitcoin is currently 0.7%. Lahat yan, magkakaroon ng ganung performance yan. No? Lahat yan mababa sa 0.01, 1.92, 0.77, 0.01. Lahat yan magkapare-parehas yan. Alright? So, let's go to the technicals. No? Let's go to the technicals. I will not discuss this anymore because I have shown this to all of you already. Pero we will discuss, mag-chart tayo ng Bitcoin. No? We will be charting Bitcoin right now. Tanggalin ko lang itong si BB50. Let's try to do an indicator here. Hang on a second. Let's do a 1 hour. Give me a second. Okay, I'm reading the chat room. Maraming naka number 2, maraming naka number 1, ha. Okay, maraming naka number 2, maraming naka number 1. Okay. All right. So, okay. So, before ako mag-move sa technicals, no. Sana guys may natutunan ka sa aking Sana may natutunan ka sa inflation. No, I hope you learn something sa big picture kasi ayoko lang na tinuturo ko lang sa iyo yung small picture. Dapat yung big picture. Dapat alam mo yung macroeconomic factors. Pag nilagyan ko yan ng government spending, treasury bills, baka malito ka na. Kaya I'm trying to make it very, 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 very simple sa'yo. Na merong macroeconomic factors that can also affect crypto. Kasi bakit? Siyempre yung mga whales, mga investors din naman yan. No, mga investors din naman yung mga yan. Alright? Okay. So good job kung hindi ka bumitaw kanina, almost 33,000 na po ulit, no? 33,000 na po ulit ang value ng Bitcoin. Kung bumitaw ka, natakot ka sa 31,700, ay nako. Okay, iiyak ka siguro. Alright. Kaya nga kumita tayo dyan, no? We actually profited na naman itong sa bounce na to. We earn on this, no? So currently, the price of Bitcoin is currently at 32,920. Ito ay bumasag na po ng 0.5, no? 0.5 Fibonacci. Ito ay currently gumigilid, no? Gumigilid na po siya. Let's see. Let's try to further maximize this. Let's try to put our confirmatory indicators. And let's try to put our RSI. Okay? So from a MACD perspective, let's try to change RSI to 30. 30 lang dapat. Okay? Alright. Okay, let's try to do this, no? So medyo may pag-breakout na to ng 0.5. Okay? Meron na siyang tinatawag na bounce. Alam ng mga estudyante kayo when you say bounce, no? Meron ng confirmation candle bukod sa prison break and prison candle, meron ng confirmatory candle. Pero itong, let's try to put volume, no? Parang wala akong nakikitang volume eh. Wait lang. Let's try to open one more chart. Teka lang guys ha. I'll try to open one more chart. By the way, no, ang mga news ngayon, paulit-ulit lang. Paulit-ulit ang mga news ngayon. So may mga recycled akong news na nakikita. Pero of course, no, wag nating kalimutan, it's an NFT season, no? Non-fungible token season. It's very much evidenced by the adoption of Axie, guys, no? Axie pumalo na ng $23 kanina. Congratulations. Pumalo na ng 23, all-time high kanina yan si Axie. Nako, ang sarap pagkakitaan ng Axie na to. No, sarap niyang pagkakitaan. Pati si SLP nagkaroon ng pagbagsak from SLP went down from 0.35 to 0.31 kaninang alas 5 if I'm not mistaken, alas 4. Nagkaklase ako nun. Okay, bumagsak ng 0.31. Ayun, marami na takot nagsipagbentahan ngayon up at 0.35 again, guys. Right? It's a cycle eh. All green ulit eh. Kanina all red, no? Kanina all red. All right. Let's go to BTC. Let's try to
create our quick chart here, no? Let's try to put 1 hour tayo. Let's put a 1 hour. Tapos, let's try to put our fibs. Okay, let's try to remove volume for now para makita natin yung pinakailalim ng fib na to. Alright, so ito ay bumasag dito sa point, nagkaroon dito ng support, no? And then, let's try to put a line on our major fib areas. Parang naked charting lang, yung mga estudyante ko. Guys, yung mga students ko, greetings pala kay Team Halmachi, Team Gamer, Team Limitless, and si Timba. Alright? And then, team sa intermediate, si Team Pullback, Team Power Trader, and Team Double Bottom. So, congratulations guys, no? Ang assignment, wag pong kalimutan. Wag kalimutan ng assignment. Alright. So, let's try to do this, no? So, ito ay nag-bounce sa 0.618. Meron na namang aha moment, no? Itong aha moment na to, parang, nag-bounce. Bakit nag-bounce sa 0.618? Because that is 0.618. No? Kaya inabangan ko na yan dyan. No? Nag-abang na si coach dyan at kumita na po siya dyan ng almost $30 kanina. Okay. So, nag-abang tayo dito, no? So, where is this going to go? Let's look at the volume. Average volume, no? Average volume trades. Let's try to put your indicators. Mamaya, stay tuned ka lang. I'm going to chart AXI, no? I'm going to chart AXI and I'm going to chart SLP. Tingnan natin kung saan maganda pumasok. Okay? Ayan. So, meron ng confirmation ng bounce. May confirmatory candle. Merong prison break, prison candle, confirmation candle. Merong pag-agree si MACD. Merong buying pressure ng histogram. Pasok. May mga kumita. Congratulations sa'yo. No? Ang aabangan mo dito, itong breakout na to. Ayan, ang ganda ng breakout na yan. Sa 0.5, no? Bumagsak na sa point at umangat na sa 0.5. Pero wag kang magpapakampante dyan kasi may tinatawag tayong, okay, nagkaroon na ng prison break, prison candle, prison break, confirmatory candle, okay, within the 1 hour. Ang problema mo dito, gumuguhit na ng light green si histogram. Okay, gumuguhit na yan, mag-aantay ka dyan, baka mag-correct yan at ito ay biglang bumagsak ng konti, no? Ito ay currently nagko-consolidate. Yan, nagkaroon na ng doji, oh. Doji na yung sumunod na candle. At lighter na to, no? Lighter. So, abang-abang, wag masyadong mag-all-in dyan, no? Magantay muna ng breakout ng tumuloy-tuloy yan at mag-hard green itong MACD mo. Okay, mag-hard green, tapos tuloy pataas ng 0.5. Okay, 0.5 kasi, if you think about this area, itong line na to, nag-breakout na dito yan. Breakout, di ba? Pag breakout mo, MACD confirms with you. Okay, prison break. Prison candle, prison break, confirmatory candle with breakout, with MACD confirmation, with buying volume, pasok. Pasok na pasok ang iyong kinita. No? Pasok na pasok ang iyong kikitain dyan, no? So, congratulations kung nakuha mo yung bounce na yan at hindi ka natakot. Hindi ka natakot sa pagbagsak ng price kanina. Okay? And congratulations sa'yo. No? Congratulations sa'yo. Yan. So, yung profit na yan. Pero, again, wag kang magpakampante kasi, ay, nag-red na guys. Oh. Nag-red na. Nakita mo na? Kakasabi ko lang eh. No? Don't be very, very complacent with this. Kasi baka bumaba ito, mag-correct, mag-consolidate pa. Alright, trabaho niya yan. No? Pag nag-breakout sa 0.5, trend resistance breakout, consolidation, power where the magic happens, correction. This is the correction. Consolidation, breakdown. Bounce ulit, pasok trend resistance, consolidation. We're expecting a consolidation on this area. No, pag hindi ito tumuloy-tuloy, ito ay magko-correct. This one can further go down, guys. This one can further go down. Okay, kung ikaw ay sell shorter, anong pwedeng laro mo dito, no? Anong pwedeng laro mo dito? Mag-antay ka ng confirmation of correction. Huwag kang pasok ng pasok. Magko-confirm yan dito. Okay, maggagawa yan ng, pag ito bumaba, mag-aantay ka ng prison candle, prison break candle, confirmation of correction. You will only enter when the MACD confirms
Pag nag-confirm na to ng bearish cross, at ito ay nagkaroon na ng confirmatory candle of correction, yung pangatlong candle. Okay? Tapos, you need to enter, papasok. Tatandaan mo lang, no? You need to remember this. Pwede pa rin, ito pag nag-correct to, this can further bounce. This can further bounce. Saan ito magbabounce, no? Saan magbabounce tong correction na to? Ang pwedeng mangyari, guys, ganito. Ibigay ko sa yung simulation, ha. This can further happen like this. Alright. Ang bista ko dito, ganito, ha. Pag ito nag-correct, okay, pag ito nag-correct, wait lang, ha. Okay, pag ito nag-correct dito, bumaba, bubuo ng candle number 1 yan. Okay, this is what you call your prison candle. Gagawa ng candle number 2. This is gonna be your prison break candle. Gagawa ng candle number 3. This is gonna be your confirmatory candle. Babagsak yan dito at magbabounce pataas. Pwedeng ganyan ang itsura niyan. Pwedeng ganyan ang itsura niyan. Okay? Pag nagkaroon ng breakout of resistance, yung ginamit niyang breakout could also be the support, no? Pwedeng mag-bounce ulit yan dito at tumaas, no? That is the potential of this particular trend, no? Okay? Pero since ang haba na ng correction na to, sinalo na ng 0.618, another forecast dito could be, no, again, kapag itong Bitcoin ng Paraguay, is nagkaroon ng napakalaking good news, ang pwede mangyari dito ganito. This can further go higher here. Bubuo ng momentum yan pataas. Another momentum pataas. And it could, if it breaks out at 33,633, abangan mo, it can further go higher. Kailangan bumuo ng candle yan na ganyan. No? Kailangan bumuo yan ng ganyan. Magkakaroon ka ng parang cup dito. Cup. Okay? So, if you are very confused, may mga ganon talaga. If you're very confused, i-save ko lang muna sandali lang. Let me just try to save this one first. Save natin July 14 demo. If you're very confused, that is very much okay because marami po talagang kailangang aralin pa. Because I can tell you, if you know this particular setup, you can earn on the swings, no? You can earn by understanding these particular setups. You can earn. Pwede ka pong kumita dyan, no? Okay, tinuturo ko yan sa aking mga klase. Siyempre, hindi agad-agad makukuha. Greetings sa mga estudyante ko. Pero pag nakuha mo to, pag na-master mo to, you could definitely earn in just few weeks. Okay. So if you think about it, Coach MirandaMiner is earning on the swings, okay, from July 20 to July 30. We also earned kahapon, pinakita ko sa inyo, yung earnings on the parabolic play. Kapag wala kang makitang play sa BTC, huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. There's also a play in what you call non-fungible tokens or NFT. So gawin natin yan. Let's do this. Hang on a second. Okay, let's do this all together. Okay, if you don't earn on the 23,500, right? You could now also earn. Pag wala ka talaga makitang trend dyan, di mo ma-follow yung mga sinasabi ni Coach, punta ka lang dun sa dun sa non-fungi token, right? Or non-fungible token. Yan. Nagkaroon na naman ng all-time high. Sarap naman ito. Ayan, no? Bumasag na naman ng all-time high dito. Natin. Let's try a 1-day trend. Okay, yan. A 1-day trend. All right. Okay, the current price is 23, tama ba? 23,079 as we speak. Tama ba tong price na to? 23,079 as we speak. Okay? 23,000. Teka lang ha.
Alright, 23,000. Oh, nag-all-time high na naman pala ito ulit, no? Okay. At guys, pag ganito nakataas yung price, ingat na lang ha. Ingat na lang, okay? Pag ganito nakataas yung price, bumasag pa ulit ng previous resistance na 23,633. Okay. Ito ha, tingnan nyo mabuti ito. Wait lang, no? Let me try to look into this further. Okay, teka lang ha. Let me try to do this. So, ito nabasag dito. This one here. Okay. So, it looks like ang ginagawa ni Axie, guys, ang ginagawa niya, nagkakaroon ng insulated consolidation. Okay? Merong trend intensity breakout dito, nagkaroon ng consolidation, nagkaroon ng where the magic happens, tapos nagkaroon na naman ng breakout dito. So, tumutuloy-tuloy. Let's try to look at RSI. Sabi ko nga kahapon, napaka-parabolic na nito, guys. Nakakatakot na tong coin na to. Antayin natin, sandali. 30. Oh, ang ganda. Nag-correct na pala to, guys. So, hindi na siya parabolic. 66 na yung RSI, oh. Alam ko na. Kasi ang ginawa nito, nag-correct siya, nag-consolidate. Tatandaan nyo, guys, no? Kapag ang coin nagko-consolidate, bumubuo ng lakas yan. Kumbaga parang super mutant. Nagmu-mutant effect yan. Ganun yung consolidation, no? Pag nagko-consolidate ang coin or ng stock, nagko-correct, nagno-normalize yung RSI. Kailangan niya mag-normalize para hindi siya maging oversold or overbought, no? Kailangan niya maging mag-normalize. So tama tong ginagawa niya, pero ang problema ng iba kasi sa inyo, kapag nagkakaroon ng correction, nagkakaroon ng ganito correction, natatakot nagbebenta dito. Nagbebenta diyan, no? Nagbebenta diyan, no? So, ang palatandaan mo para mapasok mo yung mga bounce na yan, titingin ka doon, trend resistance intensity breakout, 'di ba? Nagkaroon ng ito. No? Kung saan ito nauntog, potentially ito yung magiging bounce area mo. Rule of resistance and support lang yan, no? Nauntog, nag-bounce. 'Di ba? Nag-bounce. Nauntog, nag-bounce. Right? Nauntog dito. Makikita nyo, guys? Nauntog dito. Nag-bounce dun. Ayan. So, ang ginagawa niya, nagkakaroon siya ng mga boxes. So, nauntog dito, nag-bounce. Ba't nag-bounce dito? Kasi mayroon ditong resistance eh. Okay. Bakit nag-bounce dito? Kasi may resistance dito. Bakit nag-bounce dito? Kasi may resistance dito. So, kung ikaw, nauntog ka dito, hindi mo inisip na merong ditong potential support, the 19,612, sorry, the 19.612, di nagbenta ka na, natakot ka na. Or, pwede kang pumasok dyan eh. You could enter here eh, di ba? Enter, tapos si RSI, okay pa naman, lagyan mo dito ng MACD. Ayan. Nag-confirm si MACD. MACD confirmation bounce. Bounce play, confirmatory candle, no? After the trend confirmatory candle, pangatlong candle pagkatapos ng prison break, prison break, confirmatory candle, lagyan mo ng MACD, bounce, yun, nakuha mo na yun, no? Nakuha mo yung pasok na yan. Okay, ngayon saan to pwedeng pumunta? Saan to pwedeng pumunta? So, pag ito, ayan, nagkakaroon na ng meron ng MACD na pag bearish, no? So, pwede nang mangyari dito. I'll remove RSI muna, wala namang purpose si RSI, no? So, pwede mangyari dito, umilit na yung pressure niya dito.
So, mangyari dito, this can further go down. Pero, tatandaan mo, because nagkaroon ng resistance dito, okay hindi mo buti nagkaroon ng resistance dito, baka ang pwedeng mangyari ganito. Baka pwedeng mangyari, this can further, okay, this one is this one. Okay. Nagkaroon ng, sa baba, nagkaroon dito ng, let's say, bearish cross, no? Pwedeng bumaba yan dito, pero pwedeng mag-bounce. It can bounce. It can bounce. Bakit ko sinabi it can bounce, no? Kasi yung RSI hindi na po siya over parabolic, hindi na po siya overbought. Nag-correct na po siya. Yung RSI kanina is below 70 na. Okay, pwede ito mag-bounce because dito nagkaroon ng tinatawag nating resistance. Itong bounce na to, nagkaroon ng bounce dito dahil nagkaroon ng resistance dito. Itong bounce na to, nagkaroon ng resistance dito. No? So, pwede siyang sumalo. Pwede siyang maging support. And, kung hindi man, merong very strong support sa 19.6. Kung ito bumasag, let's say for example lang, okay? For example, hindi matuloy itong trend na to, at ang matuloy ngayon, let's say, is going further down here, okay? Sabi mo ng going further down here, magbabounce in pataas. Okay? Kasi meron ka ng support dito. May very, very strong support sa 19.16. So kung ito mag-trend, bumagsak ng 22.5, meron kang safe na sasandala na magko-correct yan sa magre-retest yan sa 19.6, baka tumaas pa yan. Okay? Okay, 10:56 na pala guys. Ang dami ko nang diniscuss. Sobra. Punong-puno tong araw na to. Ma-agree ka ba? Type number 1 kung may natutunan ka today. Type number 1 kung may natutunan ka today. Parang ang dami mo natutunan today. Ang saya-saya. Masaya ako at marami ka natutunan today. Okay, let's greet to andiyan pa si Aris, estudyante ko yan. Hello Aris. Okay. Big Boy Lovers. Yan. Alright. Aha moment ni Aris. Okay. Rick's Trade. Yan. Alan Ox galing, sabi niya. Ayaw pa awat ng Axie. Yan. Kasi meron para all-time high na . So, ito yung potential na dalawang galawan niya. No? Mag-bounce, tumaas. Mag-bounce sa baba, tataas ulit yan. Damo yan, Okay. Let's try to do reading. Yung topic na pinakikita ni Coach Jan palang Diyos ko, sabi ni Kong Cage. Alright. G, the same. Ito yung topic na nakakapangilabot sa akin sa intermediate class. Oh, sabi ni Kong Cage, thank you. Alright, let's do. Ang dami Night Gale, ang dami daw, Coach. Thank you. Exena, thank you. Ayan. Alden, tama yung mga estudyante ko kagabi, pinapaghanap ko. Kanina pala. Pinapaghanap ko kasi yan ng mga, may assignment sa akin yung mga yan. Ngayon, ulitin nyo guys. Pag hindi nyo nakuha ng isang panooran, itong buong topic na to, punong-puno to today nag-discuss tayo ng inflation, anong impact, anong reason, ba't ka kailangan mag-hodl. Alamin mo yan. Okay. Ngayon, kung na-late ka, panoorin mo ulit, no? Tapos, itong technician na ginawa natin, panoodin mo to ulit. No, baka makuha mo on the second reading. Okay? Baka makuha mo on the second reading and isa pang pasada, makukuha mo na yan. Alright? Makukuha mo na yan. Okay? So, 1 hour June. 1 hour June katitingin 1 hour. 1 hour. Okay. Okay, bibingka yan. Guys, heads up lang si Coach, alam na mga, okay. Kung estudyante kita, type number 1 kung totoo. Okay, type number 1 kung totoo. Si Coach, napakahigpit sa klase. Tama o hindi? Type number 1 kung mahigpit si Coach. I-type mo. Sabihin mo sa buong mundo na mahigpit po si Coach MirandaMiner. Pag po nasa klase yan, kailangan po sumasagot ka. Ako, di ba mga moderators, tama ba si Coach? Tama ba ako? Ako, napakahigpit ko. Ayan. Naku, puro 1 yan guys lahat. Napakahigpit ko po. Ako po talaga ay mahigpit na guro, no? Dahil gusto ko, pag ikaw ay tinuturuan ko, gusto ko matuto ka kasi nag-invest ka sa sa school. So, yan, ina-agreehan. Dami nagwawan. Mga estudyante ko lahat san . O, di ba? Natatawa ko sarili ko.
Mahigpit po si Coach, guys. I'm very, very passionate in teaching. Alam niyo po yan. Pati yung mga dati kong pinagkatrabahuhan, alam po nila, mahigpit po talaga si Coach. Alright. Ayan, sabi ni Ronald, mahigpit daw ako. Si Aris, ang daming number, oh. Terror daw akong professor. Ayun, guys, ganun lang talaga ako kasi gusto ko, kahit maliit yung love fee mo, busog-lusog ka. Gusto ko marami kang matutunan. Kasi alam ko, pag natuto ka, magagamit mo yung learnings mo to help your family. You will use that learning para, ito, guys, nakita mo naman, profitable ka naman siguro, di ba? Marami naman nagkapatotoo, di ba? So, mahigpit tayo kasi I want you to know, I want you to feel, I want you maramdaman mo na mahal kita bilang estudyante. Kung ako, wala akong pakialam sa iyo, hindi kita papansin eh. 'Di ba? Kung ako walang pakialam sa iyo at habol ko lang yung yung love fee mo, ay bahala ka sa buhay mo. Hindi kita papansinin. Totoo lang. No? Kaya ako naghihigpit talaga ako kasi gusto ko nakikinig, gusto ko talaga nagsasalita. Alam ng mga moderators ko 'yan, no? So, ganun guys, ganun lang talaga ako. Because I love you and your investment. Kailangan aralin mo kasi you will be the one to benefit on that. Hindi naman si Coach. Hindi naman ako. Alam ko na yan eh. Oh. 'Di ba? So, talagang higpit ang kaya pasensya na kayo kung minsan talagang mahigpit si Coach, ha. Ganun talaga ako. Ganun lang talaga ako, guys. So, kasi I want you to learn. I want you to know, I want you to get the money you will give for yourself or your family. Okay? Alright, guys. Okay. Ayun. So, 11:01 na. Dami ko na discuss. so, sana natuto ka today, ha? Sana natuto ka today at sana ay may nakuha kang lesson. Huwag agad bibigay sa mga weak hands, no? Sayang yan. Kasi tinan mo ang Bitcoin ngayon, almost 33,000 na naman. O ang Axie, 23 na naman. So, ano yan? Aral ka lang mabuti at alam mo, nandito lang ako para suportahan ka. Okay? I'm just here. I will not promise to be able to answer you agad-agad kasi marami na po tayong ginagawa. Pero, nandito lang po tayo. At guys, maraming salamat din sa mga moderators natin, no? Kay Joms, kay Exena, kay Gabriel, no? Kay Nida, kay Judex. Hey Judex, kamusta? Mimitik daw ako ng tenga. Tama po. Alright, si Gab, si Charles, yan, okay. Yan mga Milka, thank you. Si Asher, thank you. Yan mga moderators po natin yan. Maraming salamat sa inyong lahat, no, at sa lahat ng tulong ninyo kay Coach. At lalo pong gumagaan ang ating pakiramdam dahil kayo po ay nandiyan tumutulong sa atin. Okay? Okay. Alright guys, with that said, it's 11:02. I hope you learned something today and tomorrow, tandaan ninyo, tomorrow is Thursday. Sa Friday, meron tayong Real Talk with Coach MirandaMiner Friday. Saturday, we will have our Crypto Night Live, no? And of course, we will have our Technical Charting Thursday, no? Technical Charting Thursday. Tandaan mo yan. Alright? With that said, no? Teka lang, by the way, last 80 subscribers, 20,000 na po tayo. Last 80 subscribers, 20,000 na po tayo. I-push na po natin yan. I-push na po natin yan, guys. Tulungan nyo na ako i-push. Last 20 na lang. Last 80, 20,000 na. Share to your friends. Share to your loved ones. Share to other groups, no? At maraming salamat sa iyo. And I love you, 3,000. Coach MirandaMiner loves all of you. With that said, guys, good night and talk to you tomorrow. Bye.